Kaso. Ito po, kunyari, ito po, di ba, pole tag. Tapos ano po yung mga kasunod? Ito tayo sa transformer. PD, pole dealing, pole hauling, pole erection. Poste to poste. Una dyan sa poste. Una po, poste. Tapos dressing. Dressing. AC23 dressing yan. Cross arm. Cross arm. PT mas, ano lang yung sticker. Yung face tag. Sticker. Face tag marker. Ah. Yung face tag marker, yung Face A. tag marker. Yun yung face A or face B or face C. Ah. Ito face A saka face C. Yung IL25. AC siya, bale. Yung IL25, yun yung 25 dead end. 20. Dead end siya, diba? Nakalagay dito IL, pero ang issue sa atin na gamit, pin post. Pero dapat yan, ano yan, insulator. Kaya ang naka-issue sa atin gamit, pin post. Yan yung, ano yan, yung sa baso, sa taas. Tapos, CH, hotline clamp. Sa transformer lang to. Basta may transformer, may hotline clamp. Fuse, yan. Tapos ito, IS10, secondary. Existing lang yan. Secondary. Ah. IS, secondary existing state run. PT pole tag. Pamalto kayo dito sa PT dito. Ito, basta PT mas o kaya PT map. Kapag S kasi sticker, kapag P plate. Dito yung PT na to pole tag to. Pag T, TLN. Yung P, yung pole tag. Yung ayun, nakasano yun sa yung TLN po sa transformer dun. yung tag din siya, TLN. Ito yung IH, head guy yan. Head guy. Head guy. Tapos ito yung guy wire niya. Yung size. Ito, ano lang, grounding lap, ano. Gamit lang yan. Kahit ito wala sa plano. DW, connector, grounding. Ang kahit po, yung grounding po, kahit po wala na po sa plano. Nasa plano pa rin yan, pero hindi naman din minsan nasusunod yung grounding point na to. Kaya parang wala lang din yan. Kasi alam na din naman nila yung ganun. Ang importante dyan ito. Hanggang dito. Yan. Ito, wala na yan. Machine bolt. Ito yung sinabi ko sa inyo kanina, di ba? Yun lang. Isinama lang dyan.